Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Yeah! What's down here? Pigtamin na! Ano? Siyempre, 9 months na ako ngayon. Anong in-expect nyo? Ganito kalit na tummy. Sabi ng doctor ko, tama lang siya sa gestational week niya. Tama ba? Ang galing naman. Shanta's baby, or our baby pala, is 6 pounds and 4 ounces. No? Oh, sa kilos, Parang ano ganun. yun? In kilos, it's like 2.8, 2.9 kilos. Oh? So, sakto lang. Baba kami ni Shanta. Oh, second day ko makalabas. Yeah, second day sa sunod na. Pero Ikaw sa baba na. lang. Yeah, sa baba lang. Kasi, injection na si Shanta. Second Ng doktor namin. Kasi ngayon, sarado ang doctor clinic. So, sabi ng doctor ni Shanta na siya na lang ang pupunta dito. Tapos bibigyan na ako ng admission. Ano ba yun? Oh my gosh, yung brain ko. Ganito yung brain ng buntis. Admission instructions. Yun. Admission instructions, yeah. Oh my gosh, nakakatakot. Kasi 9 months na ako. Next week pa din ako manganak sa akin. Gabi. Oh, nakakatakot. So, bababa na kami ngayon or in 1 hour kasi yan, magkita kami ni doctor and then injection na si Shanta. Nung first injection ko, last time, si Dwayne namumutla. Kasi ang lalim. Parang... Alam mo, bebe, maganda kang buntis. Tingnan mo. So, pag inuuna mo kasi yung chan ko, kagaya nung nag-ultrasound ako yesterday, kaya mukha tuloy parang ganun na ganun yung laki ng chan ko. Makakainis. We have a website for learning Tagalog and Bisaya. Check out philtalk.net. You'll find courses complete with videos, downloadables, flashcards, etc. Pupunta tayo sa Mercury. Drug. Kasi bumili tayo ng... Syringe. Intact pala utak mo. Ayan o. 2 days in a row, Shanta. Kalakas ka. Ay, tatlo Tara na, tayo ng Shanta. baby natin. Ah! Tatlo na nga tayo eh. Di ba? Ako, si Shanta at si Bebe. Uy, social distancing. Oh, oo nga no. Sa inis. Hello, may mask ko. Hello. Bawal yan. May COVID yan, huwag mong hawakan yan. Punta kami sa Mercury Drug, dito lang sa baba. Buti na lang malapit lang, no? Dito ang lahat ng kailangan namin. Kumusta yung hair ko? Mahaba. Haba ng hair mo, wow! Sa tabi ng Mercury Drug, ang doctor's clinic namin sana. Kaso, sarado na! Anong sabi niya? 3cc. 3cc, hanapin mo. Ano ba dyan? Oh, yung mga needle. Oh. Oh, di ba? Uy, ang laki niyan. Sabi ni doctor. Pinapabili kami ng doctor ng 3cc. Ito lang ba yun? Ba't walang like needle? Hello, madam. Sabi ni Dr. 3cc. Meron naman din may needle. Ano po yung hanapin namin? Yung needle niya, 3cc din? Ah, okay. Ah, with needle na. Oo. Ah, ito palang kailangan namin. Meron na. Oh. Ah, yan pa rin. Ayun. Ang Naghanap ako ng adult diaper. adult diaper. Bakit? At saka maternity pads kasi kailangan yun. Pero wala naman. Pan pala. Alam mo ba kung anong bibilin? Hindi. Ako din hindi. High pants. Dalawa Adult yan. underwear. Wala talaga akong idea. Ako din, ano ka ba? Wala din akong alam. Tanong tayo kay Dr. Rashan pag dumating na siya kung anong brand ang maganda. Tapos babalik Kasi na naman wala tayo akong dito. experience sa adult diaper eh. Marunong naman ako tumae. Saan tayo mag-meet ni Doktor? Diyan lang sa kalsada. Kaya mag-meet na lang kami ni Doktor sa kalye para injectionan si Shanta. Grabe no? Ibang klaseng pregnancy to. Okay, Duan the Fam, dito na kami sa lobby ng condo namin. Nag-aantay ng doktor. Wala pa siya na? Wala pa. Wala pa? Busy pa Okay, siya. antay ka na lang dyan. Oh, ang laki na. Ang minamahal ko po, aking diwata. Dito na si Doktora. Yay! Yung doctor ko, si Yeah. Dr. Claire Burion. Yes. Wakas dumating na si Doc. Ngayon, injectionan na si Shanta. Halak ka, Shanta. Injectionan ka sa kalye. Wala siya. Oh, hospital. Moving hospital Halak yan. ka. Ikaw, ano ka? Portable hospital is here. Parang Power Ranger si Doktora. Oh. Hi, Doc.
Saan tayo? Pwede tayo doon. Iwan ko lang yun, ha? Oh, okay lang. Ay, kailangan sumunod tayo. Pero ibang setup na sa hospital, ha? Ano both of you? Iba ngayon. Uy, ba yung Meet tayo, ha? Relax, relax. Hawakan ko na. Oo, press mo lang. Yan. Si Dwayne actually yung namumutla. Naglalakad niya lang ako. Joke lang daw. Parang Yun na yung pagdating labor doon, watch. 10 Okay, cm. itong resort. Huwag naman 10 cm, iiri ka na sa kalye. Huwag grabe. naman ganon, sobra ka naman. Okay, push. This is good. Dok, yung ano yung high-lying? Anong ibig sabihin? Mataas yung So, okay yan. placenta, so it's here, So, okay sa siya. back. Okay siya. Hindi yung nasa baba na. Kasi hindi siya nakakatrap. Okay to, this is good. Yes, oh baby, ha? Dok, thank you talaga. 24 tayo. Saka lang, text lang, okay lang. Opo. I'm thinking kung mag-a-ID pa ako eh. Huwag na, kung na lang. Ang ideal kasi yung weekly, I will check your service. Meron. Ngayon, Parang okay naman. stay na lang natin. Kasi kahit nag-open ang service mo, 2 days, you don't have regular contract, wala kang gagawin. So, ano na lang. Tapos, Dok, mataas pa ba siya? Hindi, wala sa ganun. Mapipil mo yan kung... Kasi di ba magka-drop lightning ba yun? May, diba? magbabasa. Search. Oo, may biglang parang bumagsak. 36 weeks ka naman. Okay lang. Ay, basta huwag mo Ka. na kayo mag-ID para... Diba? Opo, Dok, thank you Ingat. po. Bye-bye, baby. Anong name na? Wala ka? Meron na. Ano? Meron na. Ayan, Duan the Fam, abangan sa sunod na vlog ang mga pangalan ng aming baby. At ito si Buntis, nagluluto. Yes. Ay, tingnan nyo. Ano? Kalabasa. Alo, nakita na doon akong tiltro. No, ang galing naman. Mabait na Buntis, nagluluto. Alright guys, we'll see you sa sunod na video ng Duanta. And bye for now. You're beautiful, you shine like a star.